Mapamainit man or malamig ang weather, alam ko marami sa atin nagkikrave ng something na malamig talaga at very refreshing. Kaya gagawa tayo ngayon ng super easy dessert na alam ko na magugustuhan ng mga kids at ng buong family mo. Simulan natin sa paglalaga nitong ating mga sago po pwede kayong gumamit ng kahit anong size at kahit anong kulay. Or kung gusto nyo naman ng mas makatipid sa time at sa gasol, bumili na lang kayo ng mga lutuna na nabibili yan sa wet market. Halagang 10 pesos ay kasyang kasya na para dito sa ating gagawin na dessert. Dito kasi sa amin medyo malayo kami sa palengke kaya wala akong choice kundi magluto ng sago. Sunod naman nating gagawin ay ipiprepare natin itong mga mangga. Meron nga tayo rito ang tatlong pirasong hinog na mangga. Pero ang gagamitin ko lang rito ay pisngi at yung gitna or kabayo. Wala pong sayang dyan dahil nakaabang na itong aking mga alipores sa gilid. Yes po, napakahiling na mga pamangking ko sa mangga. At nung nakita nga nila kanina na ako ng dessert na mangga ay nakatambay na sila dito sa aking tabi. Sa totoo nga naman kasi, bakit nga naman pagkasarap-sarap talaga ng mangga kahit yung sobrang pricey pa at hindi pa season, talagang bumibili tayo kahit ilang piraso lang para makakain ito, ba diba? So ayun nga, after kong ma-slice itong mga mangga, ay nilagay ko lang to sa isang malinis na plato. At dito nga ay gagamit rin tayo ng nata di coco. Po, pwede kayong gumamit ng kaong or nata at kaong, depende po yan sa bet nyo. Dinrain ko lang yung syrup nitong nata kasi masyado po itong matamis. At eto na rin yung mga nilaga ko na sago Okay, prepare na yung mga ingredients na kakailanganin natin Kaya dito sa isang bowl ay nilagay ko na itong isang lata ng creme de sada Okay lang po kahit hindi chilled yung gamit natin na creme de sada Then nilagay ko na yung ating mga ingredients nata, sago at itong mangga Pagkatapos hinalo ko lang yan Ayan, super easy lang gawin. Itong dessert na to, pwede nyong lagyan ng maliit na evaporated milk or kung gusto nyo naman itong ginagawa ko na mas creamy, wag nyo nang lagyan. Yung tamis nito, saktong-sakto lang sa measurements nitong mga ingredients na ginamit ko. Itong dessert na to, mas masarap talagang kainin kapag malamig. Kaya pinalamig ko muna to ng tatlong oras. Tignan nyo naman, after kung mailagay ito sa freezer ng tatlong oras, mas lalong naging creamy. Kaya talagang itong aking mga alipores ay takam na takam na nga dito sa napakasarap na dessert na pin-repair ko sa kanila today. Yun lang po. Salamat sa panunood. Huwag niyo pong kalimutang i-like and follow ang aming page at kita-kit sa susunod. Bye bye